Pansin na pansin talaga hindi ako marunong mag manual eh. Nakakatakot naman to. Effective siya, hindi siya nakakangalay, pero ang nangangalay naman sa akin, legs ko naman. Yari tayo dito. Tiptoe pa naman ako dito sa motor na to. Alright, what's up mga kaibigan? Nakikita nyo ba yung motor natin? RC200. Hiniram natin dito sa may Motorcycle City Cainta, ayun o. Segunda gaming tayo dito sa RC200. Diyos ko, how? First time ko pa naman mag manual dito sa city. Puro tayo ADV. Sana pagbigyan tayo ng mga sasakyan. Nangangamote ako sa sa clutch. Kasi hindi naman talaga tayo nagmamanual. Tengin na yan. Diyos ko, kangalay. First impression review dito sa RC200 ng KTM. Medyo naninibago ko due to positioning, no? Kasi naka sports bike tayo mga kaibigan, sub-sub talaga. And first time ko mag sports bike sa traffic, sa daloy ng traffic. And hindi rin ako sanay mag clutch, so nangangamote talaga ako sa pagka-clutch. And ayun na nga, makikita nyo naman na mamaneuver ko naman siya ng maayos sa singitan, sa traffic mga kaibigan, no? Medyo masikip na ang daloy ng traffic dito sa may Emelda Avenue or Felix Avenue dito sa Cainta, Rizal. Sobrang ngalay, men. Pati bitaw ng clutch, naninibago ako. Sa KLX medyo good tayo. Kawasaki KLX. Siguro makakapa ako din naman. Nakakapanibago lang laruin. Sadyang mapapansin mo na baguhan ako sa manual dito sa city, no? Nakapag-manual naman ako pero sa probinsya na. And ito nga pala pinahiram sa atin ng Motorcycle City, no? Shoutout sa Motorcycle City. Maraming salamat po sa pagpapahiram dito sa unit nyo na KTM RC200. Grabe ang opportunity no? Pero yun nga, ang torque niya mga kaibigan, hindi siya ganun ka-torque. Ayan singitan tek. Basta't naibigay ko na yung power ng motor, kaya ko na siyang i-maneuver kahit sa singitan. Goods na ako. Ang power niya, hindi siya balasubas, no? Na pagka na iganon mo, dire-diretso na. Alright, sa traffic naman mga kaibigan, pagka sobrang tagal mo na siyang gamit sa traffic, medyo talagang nakakangawit, no? Sports bike kasi. So ano pang ina-expect natin, di ba? Alam naman sabihin ko sa inyo, hindi yan nakakangalay, di ba? Putek. Yan, nakakangalay siya kapag ka traffic. No joke. Siguro pinagtatawanan ako ng mga tao dito na marunong mag-manual. Tumatalon yung motor sa akin Eto, mahirap, turning. Sports bike pa more Kuisal. My goodness, nakakakaba ang putek. Sarap pagkarektahan, masarap pala sports bike. Woo! Halatang hindi ako marunong mag-manual ang bota. Pasensya nyo na mga kaibigan, sa mga mambabash dyan, sorry na agad. Hindi ako marunong mag-manual talaga. Medyo kinakain pa ako ng motor, kaya wag nating underestimate yung lakas ng RC200 kasi baka tayo itapon, no?
Hindi kaya niya ako itatumbling kapag nag-downshift ako ng nakatersera, tapos mabilis. Baka tumbling niya ako, mahirap eh. Pogi ng NMAX niya oh. NMAX! Nakakatakot naman to. Putik, sana all marunong mag-manual. Kuya Sal, matututo ka rin pag nagka-big bike tayo. Sa ngayon, tersa-tersera muna tayo. Ang ingay siguro nito kapag ka naka-pipe. Pero yun nga lang talaga, mukhang hindi tayo tatagal ng ng sobrang tagal dito. Sakit sa balakang. Ang technique daw, sabi sa akin ni Boss Kid, ipiting ko raw yung tangke, tapos wag ko daw ilagay lahat ng weight dito sa braso ko. Tingnan natin kung effective siya. Hindi siya nakakangalay, pero ang nangangalay naman sa akin yung legs ko naman. Ay naku, saya ko na naman. Diyos ko, how ito yung mahirap kapag ka traffic eh. Anyway, ito rin yung gusto kong masubukan dito sa RC200. Kung kamusta ba siya pag traffic, at saka kamusta ba yung view natin, no? Nakikita nyo pa ba yung view or hindi na? Ang lambot kasi ng clutch niya eh, kaya nakakapanibago. Konting lang, konting pindot-pindot lang, ganon. Ayan, katulad nito, hirap i-maneuver nito. Yari tayo, di ba? Primera nga lang muna tayo. Okay, nandito tayo sa may Katipunan ngayon. Ayan, kikita nyo yung daloy ng traffic. Lagi, hindi naman big bike to, no? Pero feeling ko kasi naka big bike ako. Kasi nakasubsub ako eh. Tapos, ang laki-laki pa niya, di ba? Parang mas malaki kasi siya sa RC 390. Parang ganun yung feeling ko sa kanya. Mas malaki yung mukha kaysa dun sa RC 390 nila. Parang segundo yung pinaka-safe na pag-stayan natin na cambio. Tapos, although hindi naman ako nag-research dito sa motor na to, hiniram ko lang. Galing eh, no? Para siyang naka-quick shift. Kahit hindi ko ginagalaw yung clutch, pwede tayong mag-switch ng gear without using this clutch, no? Para bang ita-timing mo lang. Yari tayo dito. Sobrang traffic na. Ang ganda rin ng panel gauge nyo. So ngayon mga kaibigan, sobrang traffic along C5 extension. So bike lane gaming tayo. Yari tayo dito. Tiptoe pa naman ako dito sa motor na to. Grabe challenging. Alright guys, so last day ng RC200 ngayon. Sabado babalik ko na siya sa Motorcycle City. Ayan, Motorcycle City Cainta. Ayan, kontakin nyo to kung gusto nyong bumili ng unit sa kanila. Bale, Monday ko pa dapat ibabalik to, pero ngayon na kasi may pasok kami sa Monday, hindi ko na siya maaasikasong maibalik. So ang usapan kasi is Monday pa, pero pwede naman maaga since hindi ko naman siya nagagamit palagi. Nakatago lang to sa bahay eh. Nakapark lang pala, I mean. Let's go. Yeah. Tiptoe Kuis Allen, no?
Hindi ko na punasan, oh, may BS1 pa. Pwede din palang ganyan yung ano niya, oh. Yung salamin. Akala ko naka ano lang talaga, naka wide. Pwede din palang ganyan na itsura. Sabi na masasanay ka rin talaga sa sports bike kung magagamit mo siya palagi. Kasi ako parang sanay na ako sa kanya. Parang 3 beses dun sa 5 araw ko na panghihiram dito, parang 2 to 3 times ko lang siya nagamit, mga kaibigan, no? Yung una, yung pinick up ko to. Pangalawa, nung ginamit ko siya sa opisina. Tapos nung bumili kami ng maiinom. Tapos ito pala ngayon. Nakakapanibago lang kasi itong preno niya sa likod, itong foot brake. Tumitiklop kasi, so kailangan mo siyang iusog. Ito na, traffic na. RC200 KTM by Motorcycle City. Ayan. So kahit baguhan ka naman pala sa motor na to, like beginner ka na magmamanual, kayang-kaya mo naman din pala siyang i-maneuver sa traffic. Katulad ko, di naman talaga ako nagmamanual. Ngayon lang, pinahiram tayo ng Motorcycle City. So na-experience natin, di ba? Yan. Talagang relax ka lang din, or kaya magsigunda ka lang para hindi ka mahirapan while maneuvering this motorcycle. What the fuck happened? Banggaan? Sagian? What? Nagkasagian bata. So itong clutch niya, mga kaibigan, medyo mababaw kung ikukumpara ko siya dun sa KLX na na-drive ko sa probinsya. Ito lang yung mahirap eh. Pansin na pansin talagang hindi ako marunong mag-manual eh. Dabitaw ng clutch eh, medyo ew. Pero at least, di ba, isisingit-singit pa rin natin tong RC200 na Super Yuko dito sa traffic. Yun, no? KLX yan, no? KLX nga ba yan? Oo nga, KLX yan. Ganyan yung nagamit natin sa probinsya. Yan ang masarap gamitin sa off-road. Na-try ko na yan, mga kaibigan, sa Palanan sa Bella. KLX 150 by Mr. Ronnie Alvarez. Alright, malapit na tayo sa junction. Huwag ka lang talagang malilito sa clutch. Pag nalito ka, sesemplang ka dito. Ano na, tol? Parehas kaming nahihirapan eh. Kinakabahan pa rin siya sa motor niya. Init.
Segunda talaga ang pinaka safest gear for me kapag ka traffic. Hindi ko alam kung tama ba ako mga kaibigan, pero feeling ko yun po yung pinaka safest na gear sa akin, segunda. Kasi kapag ka yung primera kasi sobrang lakas ng engine brake, kasi baka sumemplang lang ako. Anyway mga kaibigan, malapit na tayo sa Motorcycle City Cainta. KTM Cainta, Motorcycle City and Kawasaki. Motorcycle City, Kawasaki no, binanggit lahat Maraming salamat sa pagpapahiram mga kaibigan. Ikot tayo sa loob no. Dito lang tayo mahirapan sa maneuvering na naman sa U-turn medyo hindi, sakto lang. Sakto lang. Namatayan pa. Siguro pag 1 week ko tong ginamit na tuloy-tuloy, kabisado ko na ang bitawan. Yeah. Dito na tayo, Motorcycle City. Yee! For checking